Kumusta mga ka-DIY? Ito namang ipapakita ko sa inyo ngayon ay load test. Gabi na ngayon. Madilim na sa labas. Kaya naka-battery mode dito ngayon. Naka-on ang inverter. Ang voltage ng battery 24.9 volts. Kino-consume ng inverter ay 1 ampere from the batteries. Ito ang load. Ito yung output ng inverter. 38 watts ang kino-consume. Ang AC naka-standby lang. Yun yung merong symbol ng AC na yun. Naka-standby yan, naka-on. Kasi naka-priority itong inverter ngayon sa battery. Kasi una priority ang solar panels. Sa ngayong wala ng power na pumapasok dito sa panel galing sa labas. Pumapasok dito sa inverter. Hindi siya nagcha-charge. Kaya battery ngayon ang second priority para paganahin niya yung inverter. Sa ngayon ayun, meron yung battery doon papunta dito sa load. Ayun. Ngayon yung output, naglagay lang ako ng extension para dito sa yan yung extension. Nakakapit dyan yung battery charger. At saka itong air purifier. At saka yung isa pang air purifier. Naka-off. Naka-off pa yan. At saka itong fan heater. Ito malakas ang wattage nito. Maabot to ng 2,000 watts. Kaya parang plancha ito o yung electric kettle. Ito namang bali, ito lang ang nagko-consume ngayon. Yung 38 watts na yan. Yung air purifier at saka yung battery charger. Sa ngayon ay hindi nagcha-charge ang mga batteries galing sa grid. Sinet ko kasi itong dun sa settings kapag nag 24 volts saka lang mag-on yung mismong built-in battery charger nitong hybrid inverter. Kaya yan naka-standby. Pag bumaba yung 25 volts na yan sa 24.0, automatic i-on niya yung battery charger niyan na 25 amperes. So i-charge na itong battery lahat. Pagka bumaba na sa 24 volts. Kaya ngayon discharging lang ang nangyayari dito sa batteries. Susubukan ko yung i-on itong isang dehumidifier. Sa first minute nito, nagre-read ito ng mga 80 watts. Pero ngayon, after few seconds, ayan, tumaas na yung wattage. Kaya kanina 38 watts ang nire-read. Kaya halos nasa 210 watts ang kino-consume nitong dehumidifier o itong air purifier. Hindi pa naka-on itong fan heater kasi ito malakas mag-consume. Ang maximum wattage nitong inverter ay 2 kilowatt. Kaya nasa 2,000 watts.
Ayan, bumababa na yung battery. Kasi itong battery ko 120 amperes ang total niyan, 24 volts. Kaya hindi ganong kalakihan itong battery. Parang isang battery malaki lang ang katumbas. Ngayon, nagko-consume yung battery ng 11 amperes. Nagdi-discharge yan. 11 amperes na ang pinapasok sa inverter. 248 watts. Ang battery voltage 24.6. Ngayon, i-on ko itong heater. Dalawang settings nito. Yung isa, number 1, fan lang yan. Number 2, yun yung 900 watts na mainit na. Tsaka yung number 3, yun yung maximum na 2000 watts. Kaya hindi ko pwedeng i-maximum to kasi meron na tayong 283 watts na dyan. Kaya kung itotodo ko itong heater ng 2000 watts, ma-overload na itong inverter. Kaya i-on ko lang ito sa 900 watts. Ayan na yung init. Ngayon 1762 watts o 1752. Ngayon, nangyari ngayon, malakas kasi mag-consume sa battery nitong fan heater. Bumaba na ng 24 volts. Ngayon, nag-on na yung built-in na charger. Nag-bypass. Ayan, nag-bypass yung AC galing sa grid. Yun yung galing sa grid, nakasaksak doon. Ito naman yung output, yun yung galing sa grid. Kaya ang nangyayari ngayon, yung AC charge na ngayon ng battery, hindi na nag-discharge yung battery. Tapos naka-bypass na yung AC. Bali AC doon, yung grid, diretso sa load. Wala na yung inverter. Kanina meron yung symbol dyan, battery dumaan sa inverter, tapos load. Ngayon nag-bypass na kasi bumaba na sa 24 volts yung mga batteries. Kaya ngayon, yan na, bumaba na ng konti. Sa startup lang yun, yung 1900 watts kanina, 1800 ba. Kaya ngayon yan 25 amperes ang kinoconsume nitong built-in na charger. Yan ang wattage na lumalabas ngayon, pero hindi na yan ang gagaling sa batteries. Doon na sa bypass. Yung bypass na yung AC from grid to load. Ngayon pag na-reach na naman itong charger, yung built-in na charger, 27.5 volts, ikakat na naman niya yung AC. Ang mangyayari, itong battery na naman ang magsusupply dito sa inverter, sa output. Yan, mabilis lang itong mag-charge dahil 120 amperes lang naman itong batteries. After ng mga 40 minutes, huminto na yung charger. Itong built-in charger, umabot na sa 27 kanina yung voltage. Ngayon naka-stop na yung charger.
Pati yung AC walang connection, pero naka-on. Naghihintay na lang yan na bumaba sa 24 volts. Automatic i-charge na ulit yung batteries. Pero ito ngayon naka inverter mode, battery saka inverter mode, naka-connect dito sa output. Yan, discharging mode na naman.